galing duman na masitas kay mama duman ang garden ninda ba? Ano mo gusto yung kalipapa mo? Aro kini pero violet. Mo kayo no? Sushi. Ito ko bilaki ako. Isip ba siya yan? Naghanap voice na ang tao makasas mga awot dyan. Yung pabarakag na. Yung dyan, Google. Google nga yan. Magtanong ka mo Google. Kabulong mo na sa may mga UPI. Ay, dapat malabas ng Google. Google. Parang mayroon din sa ano. Makailis ka dyan ni Kitaw si Awa. Sabihan mo, nasbata na pinuloy ito sa gilid. May malabago na kalusot natin doon nakalaog naman sa may ano, mabarik ng susbatan. Magkalaugan ng sibang kupon. Kaya pati rin nakalog kumama. Sabi mo, talagang doon sa PLG. Ya, kinilos mo sobrang nga. May dakong, anak ka na may dakong. Pero nakalaw, nasalaw. Sabihan mo, dyan, kawa, taon o. Sinabudan nga ng tigil sa batag kasumba. So, bakit tanong? Naglalaog ka kaya natin sa mga ugon, narating ka, pag arper ka na ayaw, nagkuha. Pag rusok ka, tigsa, tudal magirarin natin, kalambre.
sublong balde na may laog pang daga na may punos na.
kung sa giulap.
Sa pilar. Ano?